Yan, motor, pinahirapan. unang gamit ni Talin sa motor ni Tilo. Hindi nga makatulog na si Talin mamaya. Tahan lang. Pagsabi ko nga kanina, tara na lo, adi na naligo. kapag. Sabi ka naman ay. Binubulgar ay. Amo. Ate mga kaparing Jason, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Luzon, Visayas, Mindanao, good morning. May tumatawag sa akin. Ate, dito na tayo sa site. Sino kaya itong tumatawag na to? Ay, gatcho. Hello? Hello, kamahalan? Up? Nandito. Tubo raw Tilo. Ayun oh. Tubo. Oh, nakita ko na. Binder. Nandiyan yung binder eh. Oo. Oh, sige. Bye bye. Ha? Mayroon. Ilan gusto mo? Sige. I love you too. Visit. O sige na tol. Mga sigatso. Ayun, let's G na tayo. At sila kakaalis lang din. Nag-base muna ako. Ay, may dala na akong buta. At siyempre, outfit check. Nangangati yung katawan ko sa likabok. Ayan na. Kahit anong putik, okay na. Di na tayo mapuputikan. Doon na Ate Bidang. Ate Bidang nandyan. Yan lang Tilo yung pinapakuha. Tilo. Oh, nagbuta. Nagbuta na rin ako. Di ko iniiwanan yung buta ko eh. Bango ng paa mo, bakit otin mo? Yan po, let's go na. Back to putik-putik na naman. Andito na tayo. Hello, good morning. Yo. Malamig? Balot din po. Malamig ba? Dito na yung team. Nilalamig din. Ba naman yung saksakan pala oh. Amo? Baka meron sila dyan. May ano ka, may pangano ka dito, adaptor? Kami muna. Ay, kape. Tira muna kami. Titimpla ng kape. Talin, hindi nagpapamaya Amoy. ka. Pag Lupit. nandito tayo sa tilo, masipag si Talin. Oo. Talin. Ipaganit ito. Ano yung kape na yan? Barako? Pera mo na Masarap. Ang masama, yung palang lula. At diniskarta ng tilo. Dali ng trapal. Hindi man ako makakilos maayos, kayo na lang. Ayan po, ibabalik yung trapal. Nakatanggal kasi kagabi ng hangin. So mamaya bago mag-uwi, ang tanggalin na lang uli mamaya. Kasi may bagyo eh. Oo, napunit na patama kasi sa bakal. Laglag. Ayan po. Ay, si Kuya Joel umakyat sa taas at si Paring Dison dito sa kabilang kanto. Ayan. Ayan, balik luna kasi pumapatak yung ulan. Alright ko, nag-Spider-Man na po. Ay, Paring Yong, umakyat na sa taas. Ay ko na, nagdati. Kahoy. Ay, ito, langka. Sa langka na lang. Ito, buklad. Ako na. Ayan na, naitali rin ka Joel doon. Sa langka daw ilalagay. Ayan. Yun, naakyat po. May isang aakyat. Malulupit sa akyatan itong mga to. Mga dati ata itong akyat bahay ah.
Sana tayo, sasangayan daw. Malupit tumakat si Kababi. Yan. Sana ko putol sa isang nga. Ito ko sa kaya hadiah. Ito ko sa hadiah. Ramante mo sa tagod sila. Desa dia. Yan. Butas yung sumakabit. Ha? Ito lang magawa. Dati ng butas. Kahit nga ibigay na lang sa atin yun. Oo, baga? Ipamana na lang. No, akin na lang yung dati, no. Panali, no? Yung kulay Yung dati. itim. Panali. Mamaya ka na mag-spooting na upo. Ito muna ang trapal. Yung tinanggal mo doon. Yung itim. Kaya kumain na ba dyan? Nandito kanina yun. Pinabad ko lang dito sa bulit. Kunin mo nga yun, oh. Dito na nakagudan, dito na yun. Ano yung gudan? Taas-taas mo kami, son. Tulog oy. Bigat yan. Pag ginahangin. Tayo patap. Ika mo na. Doon ka lang, upo ka doon. Kaya po si Tilo nagmamariwana. Liligit. Uling ka niya, no. Tari ka, lo. Kakarap! Pagong ano? Ano? Kuya karot daw. Yung tabako na, ubos na. Yung tabako mo wala na, ubos ko na. Huwag ko magagaw. Huwag ko daw. Oo. Look, ilipat natin parang look. May deliver daw. Ha? May deliver. Ito mga buwang na nagsabi. Oh. Sige, ro. Kitahin mo sa masyado dito sa baba. Babandang baba mo. Sige. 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 Hila, Tilo. Sila. Tali mo na. Gila. Oh, sabit mo na. Baka hindi madami niya ng ano yun. Pasok yung truck. Hindi na. Ha? Dito naman. Ay bagay, atras yung mga ulan. Ano baga? Ano na ba ka parang di? Matungkawan mo pa. Ayan po. Naka 5 minutes na si parang G. Trapal. O di, kontento po pa nag-asintada. Trapal. Magulan-ulan bahagya. Magkapagkata sa mulo yung pako ha. Doon, no? Moy! O, mo baga, Thank you. 5 minutes. Ayan na po, balaki na. Gumanda po, nung napantay-pantay. Ano, lupa. Ano, Kamil? Sabay tukod. Tukod ulit. Yung tinukod nung kanina. Anong nakaraan. At ayan po, nakaset up na sana yung trapal. Kaso tatanggalin ulit kasi mapupunit yung trapal talaga. Ayun na. Tatanggalin na lang to. Kasi mapupunit, silong-silong na lang pag gumulan. Kasi hiniram lang naman yung trapal na yan. Amo. Amo. Tanggal ulit ng trapal.
Merienda na naman, oh. Kakatapos silang magkape. Wala pa nga umpisa ang naman. trabaho. Merienda na naman. Ah, puro kain nito. Puro na lang kain to. Oh, sopas. Nakaano na eh. Ayan yung dabis. Oh, Kernel. Sopas. Ito. Oh. Sopas. Mabubudin yung vlog mo. Huwag ka mag-alala. Buburin yung vlog kakakain. Magsalita ka rin kasi Karen sa vlog mo. Hindi mo nagsalita. Tilo. At yun, atid ko muna yung grinder dun sa ano, sa barracks. Gagamitin ni Kagatcho dun sa gagamitin dun sa ano, bahay ni Jamela. At ayan, piprepare si Talin ng ano, snackan. Sopas. Dagdagan mo naman yung ano. Katapos na nila magkape. Hmm. Oy, kung magkakape daw kayo. Sopas na lang. Huwag na magtrabaho. Puro lang kain. Puro kain. Kain. Yan, unang Walang motor. Pinahirapan. unang gamit ni Talin sa motor ni Tilo. Hindi nga makatulog na si Talin mamaya. Ginamit na yung motor ng Tilo. Pinagamit talaga ni Tilo. Baka wala mang gasolina yan, lo. Oo, baka. Kaya pinagamit mo para kargahan ni Talin. Dipin mo, ang dala nila. Pambili lang ulam. Diyan, magsiyan mo dyan. Mabagsik pati lagi ay. Bagsak na. Malupit. Dahan-dahan lang. Pag sabi ko nga kanina, tara na, lo. Di na, naligo. Kapag naman. Grabe ka naman ay. Binubulgar ay. Ana. Ginamit na yung motor ni Tilo. Marunong magmotor, no? Marunong na. Ayan po at tapos ng merienda, mag-snack, merienda. Magkain ng sopas. Putol muna tayo ng bakal, gagamitin nila. Kasi yung barina, dadaling ko dun sa barracks kasi gagamitin ni Gatcho dun sa bahay ni Jamela. Puputol na muna ako. Antay ka dyan, Kuya Gatcho. Ano sila? May Bobby. Itilo nandyan. Putol ulit tayo. Kaya mo ka, Joel? O sa 300 sabi na. Son, pangkutan ko na sa ibabaw. Hay! Yaw! Abante mo muna ang ibad. 236 ako. Motor. Ngailangan. Da. Lo, tulak mo nga muna, lo, palabas, lo. Yung motor ko. Ilabas na yun. Ilabas mo, lo. Para lalabas din ako eh. Oh, hala. Hello.
Erlin, ito na yung sayo. Dalang 300 din mo. Saan? Tapos 120. Dalawa sulupat. Ilang 120? Dapat 120. 120. Pat. Ilang sa'yo? Pat. 14. 14 120 ko yung. Makabot na to. Alas 4. Ano ang sabi niya pagbalik? Hindi, hindi yan 300. Ah!
Wait lang. Hindi na pagaloon. Ito wala ang dahil. Doon ko muna sa gilid, inano ba? Ulan. Ulan. Saan ba natin halo ka? Patay mo ngayon. Ito pang halo. Napatid ko muna tong grinder kay Kuya Gatcho. At ito na. Naputol ko na yung mga bakal na gagamitin dyan. Pinutol ko muna bago ko hatid kasi walang gagamitin dito. Yan si Papa ni Palawan. Palipar niyo yung asintada. At yan, may deliver. Yung may deliver. Buhangin. Kanina graba. Tulo yan. Kanya-kanya kami position. Alright. Let's go. Yan, dito na tayo. Yo! Asan yung ano? Lagari. Andun ka labidang? Oo. Pinagpaputol pa ako nila eh. O tama eh. Sabi ko, magpuputol muna kayo. Dami. May mahirapan maglangat. Oh. Yo, good morning. Jame. Morning, Oh. Kuya Jason. Kaya pulo yan dyan. Balik tayo ulit doon. Saglit lang kasi. Nakabalik na ako dito sa bahay kay Kristen. Ito na yung nasintadan ni Kuya Joel. Sila, nagpiprepare. Upo muna ako. Baka nararamdaman na to. Bigla ko nangihina. Ako muna loopulo. Dito ka na. Dilikit ako. Ha? Dilikit. Ihilo ko bigla. Ako na. Dilikit. Upan muna natin bagya. Ay, may prepare na si Kuya Bobby. Dosi yan. Ayan po at panibagong vlog na naman tayo. Hindi ko alam kung magiging natin ngayon. Si Kuya Joel. Ha? Kaya nga, yan nga kay Kuya Joel. At yun, yung ginawa ko kanina, ang prepare. Tapos nagputol ng bakal na ginamit nila dito. Yung mga yun ang mga dowels. Ngayon, kasi kahapon, yung upload ko ay ano, hindi nga naka 1,000. Halos libre talaga yung vlog ko kahapon, wala. Bakit? Halos libre talaga. Bakit? Hindi nga naka 500.
Dalawang upload. Ayan po. Bye-bye.